So you know, what's up guys? Yan, dito na naman ulit tayo sa kusina. Kita nyo naman, gumawa ako ng bayan, ube shake. Yan, para sa mamaya. Tapos ngayon, magluluto tayo ng ginataan, magagataan. So, yan, let's go. Prepare natin yung ingredients. Ay, regado. Oh, may nga. Yan guys, kita nyo naman. Ito yung rekado natin. Lulutuin natin ginataan. Palaka. Yan, linis na yan guys. Tanggal na yung laman loob. Pero yung mga naiwan. Tapos hindi namin tinatanggal yung guys, yung intestine lang tsaka pinagkainan, yun lang tinatanggal namin. Tapos yung dila. Hindi na namin tinatanggal yung balat tsaka yung ulo. Kasi yung iba hinuhubaran pa yan eh. Tapos yung iba tinatanggal pa yung ulo, pero dito sa amin sa probinsya tsaka dito sa bahay linilinisan lang namin yung tiyan niya tsaka tinatanggal yung dila. Tapos yan, gata. Wala tayong fresh na gata, kaya fresh naman daw eh, yun. Tapos sibuyas, bawang tsaka luya. At yun, dun sa may dirty kitchen na yung patis tsaka ibang nilalagay. Yan guys, let's go. So yan guys, dyan na naman tong paborito nating lutuan, ang banga. Ayan, painitin natin guys. Tapos pag uminit, lagyan natin ng oil of your choice, mantika. Yan, gigisa muna tayo ng sibuyas, bawang, tsaka luya. Unahin natin yung sibuyas. Hindi pa masyadong mainit. Yan, painitin muna natin. Hanggang maluto ng konti. Tsaka lagay natin yung bawang. Hintayin lang natin na maluto guys. Tapos lagay natin tong bawang. Lagay natin tong bawang. Yan, pagluto na yung bawang konti, lagay na natin yung luya. Tapos magdadagdag tayo ng patis. Yan, lagyan natin yung luto lang natin yung konti guys. Tapos maglalagay na tayo ng patis. Bango guys. Lutuin lang natin ng konti. Tapos magdikdik na tayo ng black pepper. Patis.
Hindi ko na siya lalagyan ng sili kasi maanghang, baka hindi na magugustuhan ng mga bata. Okay lang sana kung ako lang. Kasi gigisa natin konti yung para kon manunuot yung sarap sa loob, tsaka natin lagay yung gata. Ayan. Para hindi apakada. Yun. Lagay lang natin konti para manuot yung lasa. Ayan. Yun. Tumalangoy-langoy na sila. Takpan muna natin konti. Konting-konti lang. Mga ilang minuto. O kaya segundo lang siguro. O 1 minute probably. Ito pa English ka na. Ganda sana kung may sili. Siling haba. Sumanghang yung siling haba ko eh. Kaya yan na lang. Lagyan na lang natin ng kamatis sa gilid. Yan. Ang bango. Para hindi siya guys, sunod natin na itong gata. Coconut cream o kaya Coco Martin. Coco Martin. Ayan. Coco Mama. Unang piga, fresh gata. Coconut cream, tama nga. Equal to 1 coconut. Galing. Yan guys, takpan na natin. Pakuluan natin siya. Yun. Yan guys. Amoy na amoy na. Oh my God! Wow! Yan, patay na siya pero kumukulo pa rin. Yan ang maganda dito sa banga na to. Sarap ng gata guys. Ayan, plating na tayo guys. Let's go! Yan, dito na siya guys, pero kumukulo pa rin. Yan. Hindi ko na siya pinalapot kasi magsasabaw yung mga bata. Mas gusto nila yung sabaw ng gata. Wala tayong pang garnish. Okay na yan, kakainin naman na natin. Ito natin yung mga rekado. Yan. Ito pang garnish natin.
Kita nyo naman guys. So yan guys, syempre taste test muna tayo. Kung pasado ba yung ginataan natin na palaka. Sabaw pa lang, ulam na. Tikman natin yung natanggal agad yung buto. Lambot. Sarap ng sabaw, sabaw pa lang. Sabaw pa lang, ulam na. Tapos, kain na sili. Sarap. Ito guys, ang masarap. Yung ulo. Tingnan natin. Sarap. Tara, kain tayo. So yan guys. 2 thumbs up yung ginataang palaka natin. Kaya kung nagustuhan niyo yung video na yon, please watch, like, and subscribe. Tsaka paka-share na rin. Yung ingredients nandun naman sa ako sa simula, kaya yun, pwede nyo gayahin. Bira lang kasi yung palaka ngayon kaya swerte natin kasi binigyan tayo ng ayuda. Ayuda talaga. Sige guys, see you in my next vlog. Peace.